ito na nga. On our fourth day na, diba? Fourth day here in Sapporo. And today, maaga tayong gumising for our Klook tour. Pupunta tayo ngayon sa Asahiyama Zoo and then Biei. Ano pa nga ba yun? Tapos yung falls. Basta, ayan, medyo natunaw na yung snow. Kaya ayusin na siya. Madulas na yung ganito eh. Helpful tong mga ano ba to, bato-bato na nilalagay nila para may grip pa rin yung sapatos. So like any other day, dadaan muna tayo kay 7 Evelyn para mag-breakfast. Alright. Grabe yung tulog ko kagabi, dire-diretso. Pagod. Okay naman yung experience dun sa Winter Festival last night. Grabe yung talent nila and effort to build those sculptures. Okay, dito muna tayo. Quick run for breakfast kasi sarado dun sa 7 Evelyn na napunta natin. As usual, kuha lang tayo ng onigiri or sandwich or anything else. Sandwich na lang. Alright, let's eat. Okay, dito tayo sa stop. Sa meeting area. Ayan. So if you're availing of a Klook tour papuntang Asahiyama Zoo, ito yung meeting place. Hintay lang tayo. Kasi ang aga natin. It's already 7. It's only 7:05. 7:50 pa. Yung meet up. Here, behind the driver, the last one, row 10 and row 11. Alright, thank you. Okay, get on the bus. 10 and 11. 10 and 11. Sa harap ng driver. Sa pinakadulo. Sa harap kaya ako sa dulo. Backseat. Ito kaya. Ako lang isa dito. If you come in summer, you can see a sea of lavender flowers in Furano. Furano is the hometown of lavender. There are two places in the world where lavender is the most famous. One is here, Furano in Japan. One is France. Alright. Baba tayo ng bus. Number 5. Travel time from Sapporo is about 2 hours. Hello, cute. Number 5 daw. So, bibili daw muna ng ticket. Tolerable yung lamig. Okay lang. Hello, our team number 5. Si Hedwig. Ano pa pangalan niya? Hedwig. Ito yung mga kapatid ko. Yung mga unggoy. Your family go to toilet? Let's go. To the zoo we go. Lamig. Dito tayo sa raccoons. Ay, cute. Ang dami nila. Ang fluffy ng raccoon. Sa ano? Guardians of the Galaxy. Hey! Hey!
Dami na. Daming tao. Eto na. Mga penguin. Ayan na yung bear. Ang laki niya. Nakikita niyo ba? Bear, halika dito. Wow. Ay, maliit yan eh. Ano yung malaki? Isa lang yan. Ay, mami, tatlo yan. Tatlo yan eh. Naka-hibernate pa yata ang isa. Yung mga nasa painting usually ng mga Japanese, no? Oh, amazing. Cute. Ito naman tayo sa wolf. Wow. It's Jacob. Ayun na. Wow. 台湾有狼狗，看不到野狼哦。台湾是没动物园看到野狼。 Ang laki. Hedwig. Hedwig. Okay, dun tayo kay Red Panda. Dun tayo kay Red Panda naman. Ay, ano yan? Hala! Yeah! Yun. Red Panda! 天气冷才好啊。天气冷比较振奋精神啊。我们动物园都 Number 3. Hala! Ayun siya, nasa likod, nagtatago. Nasaan siya? Nandun sa likod. Ayun! Ang laki! Ano naman? Nakita niyo ba? Wait. Okay. Ano ko ba? Let's go! Dahil. Okay, pabalik na kami ng bus. Medyo mabilis lang yung penguin walk kung tayo yung punta. Nakakahingal pataas. So, dumbalik kami dito 11 o'clock. Ay, no, 10 pala. 10. We only have 1 hour and 40 minutes to explore. And we're back. Grabe yung hingal ko. Habol ng oras. Paakyat. After this, lunch na. The next stop is the Canberra tree. Ayun.
Bright nose na. Ayan o. Ayan o, mga araw. Kasi diba kapag heavy snow, covered yan ng snow, so hindi mo makita yung linya. Okay. Okay, balik na tayo. We're quick stop lang, 15 minutes. And then we're heading to our lunch place. Quickly, my friends, please quickly. No buffet. No buffet. Please follow me. Okay, let's have lunch. Udon? Ano? Soup. Yung lighter. Ayun. Nandito siya po. Parang sukiyaki. Hindi. Hot pot. Tapos tatakpan ko lang siya. Okay, kuha ulit ako. Just two. Try natin. Sesame dressing. Okay. Let's go. Pangatan mo dito. Ramen. Ano yan ulit? Okay. Greens first. Ay, akala ko sibuyas. Hindi. Noodles. Kaya nga. Sibuyas. Arigatou gozaimasu. Oh. Okay, next stop, Shirahige Blue Pond. Ilang minutes lang daw? 5? Less than 2 kilometers walk lang daw. Alright. Snowing again. Gusto ko mag-slide. Cute. Ano to? Ice cream. Blue ice cream naman.
Gusto mo ng ice cream, mamaya? Kaka-ice cream ko pala. Pero ang sarap ng lavender. Na? Yung lavender ice cream kanina. Creamy. Ito na yun eh. Ito na yung lake eh. Yeah. Ang lake. Pond. Nice. White panda siya. Okay. Tingnan niyo kung gaano ka-fine yung snow. Ooh. Gotcha, gotcha, gotcha. I'm on my way. Pahingal ah. Daming tao. 4 buses yung kasabay kasi natin. Pero sige lang. Oh. Rinig nyo na ba yung falls? Wow! Oh! Ito mo. Wow! You know, cleared. Daming tao. Okay. Singi tayo dun. Nice. Dito tayo mas bakante. Okay, dito. Nice. Oh. Kabila. Ito naman yung river. Nice, color blue. Para makita nyo naman dyan. Ganda, no? Yes, so that concludes our day trip today. Nabi din natin napuntahan. Medyo fast paced lang kasi nasa tour tayo. Pero nevertheless, nag-enjoy naman. So yeah, I'll see you on the next video. Bye!